hotline, i-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol dahil si Nurse Earl naman po ang tagasagot natin sa CMD Bicol. Okay? So, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? Pero for the meantime, eto muna, meron tayo ditong babasahin. Kasi kailangan ng staff dyan sa CMD Center in Daet. So, wanted office staff, female, high school graduate or college graduate or undergraduate, okay lang. 25 to 40 years old. Single or married, basta kung married, dapat may oras pa talaga, kaya pa magtrabaho. Residents of Daet or neighboring town. Teachable, honest, and industrious. Submit your resume at CMD Center dyan sa Diego Linian Street, Barangay 7 in Daet. Malapit sa Jusel's Garden. Okay? So, announcement tayo sa mga taga-Sorsogon. Magkakaroon po na schedule ng free health consultation dyan sa residence ni Ma'am Cora Espadilla sa Balugos, Sorsogon City. Ngayong, January 31, Saturday. Ang location niya in front ng Iglesia ni Cristo Chapel sa Balugo, Sorsogon City. And of course, sa mga taga-Daet, babalik ulit tayo dyan. Magkaroon ulit tayo ng health symposium that will be on February 21, Saturday, dyan sa Jusel's Garden, 9:30 a.m. And February 22, dyan naman sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Kita-kits tayo, mga taga Camarines Norte. Haharap ako sa inyo a living testimony na tulungan ng ating mga produkto. Okay? So, ulitin ko sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-904-0717. Sa mga taga Masbate, ang ating CMD Center dyan, nasa second floor, Grahida Building, 31 Quezon Street, Masbate City. Taas ng Fast Cash, harapan ng Banco de Oro. Madali nyo pong mahanap. Siguro pag okay na yung panahon, di na masyadong maalon sa dagat, mag-schedule ulit tayo dyan. Pero ang importante, nandyan sa inyo ang lahat ng produkto na dito rin sa Legazpi. So, you can contact us para mag-guide kayo properly what's the best thing to do with your health problems. Pero for the meantime muna, isang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating produkto. Pakinggan po natin. Okay, andito po ako ngayon sa bayan ng Kapalonga, Camarines Norte para sa aming gagawing health symposium. Tuturuan namin yung mga tao dito paano i-manage ang kanilang mga problema sa kalusugan. Meron dito na ang ganda ng experience niya sa paggamit, kaya hingin ko lang ang kanyang kwento. Nanay, anong pangalan at edad nyo at taga saan po kayo? Ang pangalan ko po ay si Gloria Bejerano, 81 ang edad ko, taga rito sa Kapalonga. Ano nangyari sa'yo? Nagkaroon ka ng health problem. Ano yung naging problema mo sa kalusugan po? Nagkaroon po ako ng nasakit po ang sikmura ko at likod dahil sabi po ng Dr. Egg Gallstone. Nagdumaan ka ba ng laboratory? Opo. Kaya nalaman na gallstone? Opo. Anong recommendation sa'yo ng doktor? Ang sabi po sa akin ng doktor, yun daw pong mga gamot na yun ay inumin ko. Kinuha ko po yung lahat na yung gamot. Ngayon po, yun daw po mga bawal ng ganyan kung kayo. Hindi po ako nakain ng ganun. At natatakot nga po ako. Pero po yung gamot na binigyan sa akin, hindi rin po nagaling. Pero balik ko na naman po at Bumalik ka na naman. kung bumalik, nasa tatlong balik ko na po sa doktor. Basta, Ano recommendation sa'yo? ano po recommendation? Ano yung gustong gawin sa'yo para matanggal yung... Opera. Opera. O kung operan ka daw, magkano mang gagasusin mo? Malaki po. Magkano pa mga 50,000. Hindi pa, marami pa. Mas marami Kaya pa. ang sagot ko po, hindi ko kaya
magpo-opera dahil po ako'y matanda na. Isa pa po, hindi kaya ng pera ko. At kami mahirap na tao. O tatlong beses ka nagpunta kay Doc. Palagi operasyon ang gagawin. O, paano mo nalaman na itong CMD magaling sa mga iba-ibang sakit? Naririnig ko po sa radyo na ang CMBA gamot sa ganyan-ganyan mga sakit. Sinubukan mo. Sinubukan ko po. Ay ngayon po, isang taon na po nagiinom ng ganyan. Anong ko po, nagpa-ultrahan po ako nitong simana na kalipat, ay ang aking pong kon ay puro normal na po. Nag-normal na yung mga laboratory result. So, ibig sabihin pati yung gallstone na wala na. Meron daw po maliit pa lang. Maliit na lang po, 1 cm na lang daw po ang pan. Oo. Ayan baka po sa papel ko. Oo. Pero dati marami. Opo, 9 cm, 7 cm. Maramalam akong po. Napansin mo ba nung nailabas mo? Napapansin ko po na natay ako. Para pong baga maraming nalabas sa akin maiitim. At saka po, pag ihi ko, halos sa magdamag 5 ihi ko. 5 ihi ko po. Napupuyat nga ako ng kaiihi. Sabi ko, di bali, baka naalis na. At ang pagtae ko pati po noon, ay para lang baga yung tae ng kambing. Nahihirapan akong tumai. Ngayon po, ang pagtae ko natural na po. Natay na ako ng madami. Oy, very good yung nangyari. Nag-normal uli. Normal na po. Oo. Pero ngayon, kumusta ang pakiramdam mo ngayon, nanay? Ang pakiramdam po ngayon, pag nakakain man ng gamot, maayos naman po. Kaya lang, may bisis naman po, nasakit na ng kaunti. Pero pinapahiram ko lang po ng kating ko. Nawawala. Nawawala na po. Oo. Pero nung naglaboratory ka, nakita ni Doc na ang dami na wala na yung mga ooperahin. Anong sabi sa'yo? Noong po ako yung magpalipot ng Calvan Laboratory, may 2 raw po nagpasok sa abdo ko. Ngayon, sabi sa akin po na opera. Pinay ko sa doktora nagkuhan sa akin, opera. Ay di sabi ko, ang ininom kong punir sa ako ng gamot nilang Ansulpak. 300 pong Ansulpak ang binigay sa akin ni doktora. Nabili ko po yung lahat ng isang kapsula, 100. Nabili ko po yung lahat na yan. Pag kung nagbalik po ako sa kanila, hindi daw po nangyari. Nung gamot na yun. Pa rin. Andun pa rin. Basta po opera. O, sa pagpapagamot mo, yung mga ininom mong mga gamot, pagpapagamot mo sa kay Doc, magkano na kaya nagasto mo? Ay, malaki na po. Hindi lang po yata 50 mil na. Oo, pero andyan pa rin yung karamdaman. Andyan po rin. Oo. Pag nasakit po ang sikmura ko at likod. Ang sama po. Halos ako hindi makatulog. O ngayon, kumusta ang tulog po? Ay, maayos na po akong tutulog. Saka, maigi akong kakain. Kaya lang po, lahat ng bawal nila, hindi ko kinakain. Yang itlog, yang malalangis. Nakain din po ako minsan yung perito. Na, Ayaw mo na kumain ng itlog? ay, ang sabi doon, bawal daw po ang itlog. Ano ka? Hindi po ako nakain noon, ako'y takot. Kawawa ka naman. Hindi ka na nakakain ng Hindi itlog. na po. Kumain ka ng itlog. Yung po soft drinks, hindi na. Yun. Yung pong mga kungkunan, hindi na rin po. Basta nagtitis na lang po ako ng sinigang na isda, minsan pirito, ginanga, yung in-steam, yun lang po. Nanay, okay pa sa'yo ang itlog ha? Kumain ka uli. Doon po una-una. Pero may pong itlog ng itlog ang kinakupa ko, nanghihina, itlog. Ngayon po, Hard-boiled. I-hard-boiled mo lang para less mantika. Okay. Anong masasabi mo sa makakapakinig ng kwento mo? Ang masasabi ko na po sa nakakapanig ng kwento ko ay yung pong nararamdaman ko ay maayos na po ngayon. Kaya po, kailangan po ninyo na kung kayo ay nagpapagamot dito, ipagpatuloy po ninyo ang inyong iniinom na gamot dahil maganda po. Ano nga iniinom mo na lang ngayon? Ay di na lang pong gamutin yung binigay sa... Ano nga yun? Yung pong tablitas na anim, saka po yung pampatak. CMD. Po, wala na. Ma-memorize mo na yan. CMD po. Alam ko na po. Ayan. Pangalan uli? Gloria Bihirano po ang pangalan ko. Oo, taga saan? Kapalungga po. Ayun. di ba? Lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Hello kay Ma'am Nora Napod, ang ating distributor dyan sa area ng Ginobatan, market site in Ginobatan. Okay? So, yan. Isa pang kwento ng kagalingan paano nakatulong ang ating produkto. Pakinggan po natin siya. Oo, ito. Lagi ito nag-a-attend sa akin ng pag nandyan ako sa DAET para sa ating health symposium. Pakinggan po natin. Okay, meron pa po dito isang napakagandang kwento ng kagalingan. Paano siya natulungan ng ating product. Tatay, pangalan, edad, taga saan po kayo? Mercedes. Pangalan po sa kaedad. Andres Quezon.
Taga Mercedes. taga Mercedes. O, ba't kayo napunta sa CMD office? Ano po yung naging problema mo sa health? Dati, 6 na buwan, Ano yung problema? hindi nagbabago ang high blood ko. Ilan po yung BP nyo? Ay, sandaan. Ano? Hindi nagbabago, 6 na buwan. Sabi ni nanay kanina, ilan yung nanay? 160, 100. Oo, hindi nagbabago. Pag gano'n na tumataas yung BP mo, anong nararamdaman mo? May ano ba, yung masakit sa ulo o ano? Nahihilo, tapos nasakit ang ulo para ko madapa. Hindi ka pa nagpa-ospital? Ay, hindi ako nakapa-hospital. So, buti na lang nalaman mo about our Power Trio. Saan mo to nalaman, tatay? Sa radyo. Anong radyo po? Doon sa yung radyo dito sa may big radyo. Dalawa kasing radio station. Oo, napapakinggan. So, nag-take ka nito 3, CMD, CBF, saka yung juice. Anong pagbabago sa'yo nung nag-take ka nito? Maganda sa kayong pagbabawas ko, naglambot, tapos araw-araw na ako babawas. O bakit dati hindi araw-araw? O hindi, siguro 3 araw bago 4. O kaya naman na tumataas yung BP mo. O ngayon, araw-araw na. Araw-araw. O kumusta yung BP? Maganda na, nagkuha na kumisan over 130. over 30 na 70 na 80 na. So, wala na yung masakit sa ulo. Wala na. Tapos Ganda na. araw-araw pa, nagbabawas na. Babawas. Ayos. Oo. So, aside from yung high blood, tapos yung pagbawas, may iba pang health problem na tulungan po. O sa kayong kidney ko, na maganda ng tulog. Hindi, kumisan na umaga, sige ang ihi, daming ihi. Sa prostate yon. Oo. Kasi sa edad mo. Pero ngayon, kumusta na po? Maganda na ang kwan. Maganda na yung pati yung tulog. Maganda ang tulog ko. Ano pa pong ibang health problem na tulungan po? Yan lang po, mga kwan lang. High blood, tapos yun sa kidney. Oo, tapos yun sa, yung pagtulog, pagdumi. Oo. Anong masabi mo, tatay, sa mga makakapakinig ng kwento mo? Ay, maganda ang kwan, CMD. Kaya, kung sino ang may mga sakit, magkwan lang CMD. Hindi ako nagpapadoktor. Herbal ang kwan ko, ginagamit ko. Tatay, pangalan ulit, taga saan? Andres Quezon Bansuelo, taga Mercedes. Ayan po. Nag-member na po kayo dito? Siya na po, nag-member na. Ayan. Maraming salamat po, tatay. di ba? Lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. So, ayan sa mga listeners natin, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. At syempre, may mga series of event ulit na gagawin. Lagi kayo mag-abang. O sa mga taga Sorsogon, free health consultation ay gagawin dyan sa residence ni Ma'am Cora Espadilla sa Balogo, Sorsogon City in front Iglesia ni Cristo Chapel ngayong January 31. And of course, nakaschedule na tayo ng health symposium ay gagawin dyan sa Daet sa Jusel's Garden at Diego Liñan Street, Barangay 7 in Daet. Kailan yon? February 21, 9:30 a.m. And the following day, andyan po tayo sa Labo. Sa Labo, Hills and Garden in Labo, 9:30 a.m. And of course, meron din mangyayaring event po dyan sa Jose Panganiban, care of Ma'am Sonia Bibon. February 20 po, Friday. It's health orientation with free health consultation. Sa mga taga Daet at malalapit na bayan, diyan sa Daet, free health consultation po kayo pag kayo nagpunta sa ZMD Center in Daet, sa Diego Liñan Street, Barangay 7 in Daet, Camarines Norte. And of course, hindi lang good health ang sinishare natin. We share to you people the business side of Health Code International. Take advantage sa inyong lahat na
ano yan, pwede kayong, yan, good health, good business. Pag sineryoso nyo, malaking tulong talaga sa inyo ang negosyo ni Health Code International, especially for people na may mga sari-sari store, may mga drug store. Mag-apply kayo sa amin na retailer, opo. Hindi namin ipagkakait sa inyo ang discount, basta kayo ay member sa amin. Okay, so again, wanted office staff, female. Diyan para po, yan to sa CMD Center in Daet, high school graduate or college graduate, 25 years old to 40 years old. Single or married, okay lang. Basta kung married, pwede pang, kaya pang magtrabaho, ha? Baka kasi ang dami mong, backlog, ang mga gagawin sa buhay, mahirapan, maapektuhan yung trabaho. So, residents of Daet and neighboring town, teachable, honest, industrious, yan. At saka, willing matuto, ha? Yung talagang, kasi ituturo naman sa inyo. And of course, kung meron sana, yung mga graduate ng midwifery, kasi mas madali kayong turuan na. Oo, kasi sa inclined kayo sa medicine, so konti na lang naturo sa inyo ay makukuha nyo kaagad, okay? So, visit, kung sa kayo po iyon, apply kayo dyan sa CMD Center in Daet. Submit your resume with photocopy of your valid ID and 2x2 picture. Oo, ASAP kailangan natin ng isa pang staff dyan para sa CMD Center in Daet. Okay? So, ulitin ko lang sa inyong lahat, yung schedule na gagawin ikot-ikot ng inyong lingkod, that will be on February. Health Symposium, gagawin natin dyan sa Jusel's Garden, sa Diego Liñan Street, Barangay 7 in Daet. February 21, 9:30 a.m. and the following day, February 22, 9:30 a.m. sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Also, mga taga J-Pang, meron din tayong gagawin dyan sa residence ni Ma'am Sonia Bibon sa Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. That's health orientation with free health consultation that will be on February 20. Friday po yan. 9 a.m. Kita-kits po tayo. Okay? So, dito na tayo sa ating mga ZMD centers and active distributors sa area ng Catbalogan. Hanapin lang CMD Center at 5391. Second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City. At top St. Therese Family Drug Store, Ma'am Delia F. Sor, Purok 5, Barangay 3, Catbalogan City, Marilyn Bathan. Allen Avenue, Barangay 11, Catbalogan, Lolita Babael, Barangay San Andres, Catbalogan City. Melanie Candare, Barangay Mercedes, Catbalogan City, Wilma de Quito, Purok 1, Barangay Darahuay, Daco, Catbalogan. Sa Camarines Norte, hanapin lang si CMD Center at Diego Liñan Street. Yan, Barangay 7 in Daet, malapit sa Jusel's Garden. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Purok 1, Barangay Tugus, Paracali in front Tugus Elementary School. Sa Purok 8, Poblacion Santa Elena, Camarines Norte, Ma'am Sonia Bibon. Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, Ma'am Imelda Rufo. Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvice Pharmacy, in front Labo District Hospital. Helen Valenzuela, in front Canoreco, Batubalani. Holito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais, Rusans Transient House, Purok 2, Lag-on. At sa dry goods section, malapit sa Three Sisters, Karenderia sa Daet Public Market. Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa Camarines Sur, CMD Santo at 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Dortre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. LNL Building, Bulalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6,
Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur, Ma'am Cathy Sasil, Binanuhan, Karamuan, Kamso. Yan po. Hanapin nyo lang yung mga signage, CMD available, o, di ba? Oo. Kaya yung mga retailer natin, mga distributor, sikapin nyo na may signage kayo para nagiging visible kayo sa area ninyo. Okay. Sa area ng Catanduanes, hanapin lang, Ma'am Salve Cabal, NAB Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes at sa NAB Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato Catanduanes, Julie Daluna, Barangay Maysuran, Karamaran Catanduanes, Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan Catanduanes, Carmel Caranza, Libod Pandan Catanduanes at sa area ng Masbate. Hanapin lang CMD Center at second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro, sa taas ng Fast Cash. Emma Linda Lagak, Purokwan Ramirez Street, Poblacion Baleno, Aida Amor Cerillo, Interior San Jacinto, Masbate, Joby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City, Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon, Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon, Roger Obia, San Antonio, Pilar, Sorsogon, Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgan, Castilla, Sorsogon, Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon, Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon, Ma'am Cora Esparilla, Balago, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel, Cristina Baldo, ACM Building, corner Borgos and Rizal Street, Sorsogon City. Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dabda, Pilar, Sorsogon, Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon, Sandra Mortega Frio sa Botica, Britison Street, Magallanes, Sorsogon, Rizal Aicardo, CMB Stockist Center, Barangay Adovis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School, Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. So first, District Obalbay, Mr. Raymond Des, 156, Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay, Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building at top, 711, Siga Avenue, Tabaco City, Emi Clarete, San Juan, Tabaco City. Kagawad Ami Batalyer, Salvacion, Malilipot, Albay, Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay, Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay, Jelina Canyon, Buwang, Bakakay, Ma Michelle Biesca, CM Destaque Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, Marivic Kirimit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay, Jeremias Balia, Jerez Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. At sa 2nd District of Albay, of course, yung aking center, CMD Office or NAB Wellness Center, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket, atop Denver's Computer Shop, Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro Rapo-Rapo, Emilia Llaneta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Esquilador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo, Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo, Das Cable Store, Purok 2, Itba, Manito, Toy Dahak, Purok 3, Itba, Manito, Ma'am Nelita Bibal, Purok 2, San Francisco, Santo Domingo, Albay, Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay, Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo, Ma'am Susana Liabanes, Kidako, Daraga, Albay, Joy de Sil Bulos, Purok 1, Kawayan, Manito, Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay, Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EMS Bayo, Legazpi, Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi, Emily Lisay, Son 1, Anislag, Daraga, Albay, in front, Anislag Church, Del's Beauty Parlor,
back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay, Nora Aison, Purok Legazpi City, Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi, Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi, Sonia Pereña, Purok 4, Common Kamalig at sa ground floor ng Kamalig Market, may pwesto po siya dyan, facing the main road. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common Kamalig, Jocelyn Navarro, Purok 3, Talokto, Kamalig Albay. Florinia Hiles, Sari-Sari Store, Pandan, Daraga Albay. Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Sentro, Daraga Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuan East, Legazpi. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Mangkinuhan, Legazpi. Jesslyn Asyado, Barangay 18, Kabangan West, Legazpi. Vanessa Icardo, Buena Vista, Legazpi City. Marinopre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig Albay. Andrea Asopardo, Buyuan, Legazpi City. Okay. Sa 3rd District of Albay, Refugios Drugstore, Pantaw, Libon, Sardeñas Store, beside LBC, Ginobatan. Ma'am Asuncion Liana Resas Store, Inamnan Grande, Ginobatan. Ami Canseco Market Site, Uwas Albay. Ang pwesto niya facing the road po. Okay. Ma'am Rosana Reyes, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas. At may CMD office tayo sa ground floor, Kililan Biling, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Lourdes Boreta, RBB Agri-Vet Supply, Mercado, Hobiliar. Mariel Sabasa, Badian, Uwas Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan. Hilary Halde, Zone 9 Days Street, Saban, Uwas Albay. Ma'am Nora Napod, Ginobatan Public Market. Mr. Iran Nas, Purok 4, Ilawod, Kamalig Albay. Elsa Olfindo, Purok 1, Barangay Bangkirohan, Legazpi City. Maylin Salvacion, Purok 3, Tamauyan, Legazpi City. Sa Gire Consumer Goods Trading, Purok 1, Barangay 56, Taysan, Legazpi City. So yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. Yung mga hindi natin na-announce, naku, iwagayway nyo lang yung mga tarpaulin. Nakalagay doon, CMD available. O, diba? Kayo po, mga sari-sari store, the best kayo na maging mga retailer. Don't worry, pag kayo nagpunta sa office, mag-apply kayo as retailer, i-orient po kayo. At tungkol doon sa ating product at paano makakatulong sa inyo dahil madadagdagan ang inyong mga negosyo o mission to help restore the health of people. Okay? So, ulitin ko na lang, yung aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. And by the way, yung mga mag-a-attend dyan sa DAET, sa Kasalabo, opo, na ngayong darating na February, ibababa natin yung may promo tayong ibababa para sa inyo. So, magpasiguro ng pambili nyo ng promo na ibababa natin. Okay, so yan, ubos yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang aming mission to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Again, ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.